So, Coach Leia. Oh, yeah. So, ano <laughs> oh, oh, ba? Diba? So, yan. Mayroon po mga... Okay, mayroon, mayroon mga... Okay, okay. So, magsisimula na po ko. Promise po, I won't be taking long of your time. Mag, in a few minutes lang po, isishare ko lang po yung paano ko natulungan yung R, dito sa RJS Export po na business. Okay? So, magsisimula na po ako. I will just uh, share my screen. But before that, gusto ko lang i-shoutout pala uh, yung mga prime online business natin na nandito, di ba? Si Shiny, shout out kay Shiny, shout kay Arnel, shout kay Niroso, Jessa, Paul, Mark, and Sean, and sa lahat ng juniors, lahat ng mga kapatid natin nandito. Sa mga leaders ng RGS Export, syempre sa nag-welcome sa akin, Coach Leia, Grand Mentor natin, Up Marian, Coach Kurt, Coach Kester, uh, Coach Egay, lahat ng mga malupit na kapatid natin, Coach Jehe nandito. So, Eto na, magsisimula na ako. Wala, shout out lang. So share ko lang yung screen ko ha, para at least mabilisan lang to. So sa mga first time pa na nakakita sa akin po, my name is Vincent Job Pinya Pina Flor Arcalas. I came from Dampas District, Tagbilaran City of Bohol. <laughs> Pero right now po, I'm here in Cebu City. So hindi po ako Tagalog. Purely Bisaya po ako, Tagabohol. Bohol. Shout out po sa mga Tagabohol na nakikinig sa akin right now. Meron mag tagabohol Bohol dito. Okay, kaway-kaway naman dyan. Sino ang mga Tagabohol? Ha? Ay, mayroon talaga oh. Kumakaway pa talaga oh. <laughs> o, yan. Ako po yung founder ng Prime Online Business na grupo. So, syempre, under tayo ng rjx Export. And then, to know me better, eh, meron tayong, ano, um, uh, lang ha. Yan po yung YouTube ko. You can subscribe if you want. Nagbibigay ako ng free trainings. Yung TikTok ko din, nandiyan din. And then, yan din yung Facebook ko kung gusto niyo kong hanapin in case meron kayong natutunan ngayon ng gabi. Meron kayong katanungan, pwede nyo ko yung message. And then, ano pa? Ayan, so magsisimula na po ko. So, dati lang po ako din na-invite ka tulad nyo. Dati na din ako na ginugold din ng upline na mag-hit ka ng Eagles Club Awardee. Kaya, nag-post ako ng picture dito kung makikita nyo. The same nyo din ako na inawardin din ng Eagles Club. Ang kagandahan lang dito, yan, dahil din po sa negosyo na to, tatlo na po yung kotse ko, isa na po ako sa mga na maganda talaga ito. So, nanggaling ako sa uh, buhol Bohol, top 1 pa ako doon sa Bohol, lugar namin. And then sa rj export top earner, sa Uno International, top earner. Sa, isa na po ako sa Millionaire's Club Awardee. So, ibig sabihin po, yung puhunan mo dito na magkano lamang puhunan yun, 11,600, di ba? So, I'm so very much proud po na umabot na po. In fact, lampas na po sa milyon yung kinita ko dito. Palakpakan naman natin yan mga kapatid. And then, dahil sa mga nangyari, uh, isa na po ako sa leaders po ng company natin. Tapos yan, ito yung gusto ko i-share sa inyo. Yan, naranasan ko yung mga ganitong bagay na nasa Mall of Asia de Rina ka, inawardan ka. Yes po, kasi sa nung nag-school ako, hindi ako na experience na mag-honor eh. In yes, always ako standing. Diba? Kasi pagalitan always, most standing, most to diba? Pero dito lang sa company na to, naka-experience ako maawardan and so very much thankful talaga na experience ko ganitong bagay. Kagandahan lang talaga dito is syempre, kakakahit mo ng award, kakahit mo ng goal, kakasunod mo sa apply mo or sa coach mo or sa mentor mo, hindi mo lang mamamalayan yung account mo, yung pera mo sa savings sa banko mo, lalaki at lalaki. Kaya yun ka makabili ng mga bagay na gusto mo na hindi mabibili ng mga normal lang na nagtatrabaho kasi syempre um uh, pag trabaho pagtrabaho kasi ano eh uh, wala kang walang time, 'di ba? 'Di ba? Minsan yes may pera pero wala kang oras para sa family, mga ganun na bagay. So, ako po, 'yan, nakabili kay papa no tatlong kotse. Yan yung mga results namin. And ngayon po, I'm already a family man. Ay. So, yan po yung asawa ko. Meron na po kasawa. Pero wala akong girlfriend. Hindi, joke lang. <laughs> Tatlo po yung anak ko. And then, yan. So, dahil po sa resulta ko, when your result will speak, everybody will listen. So, naging professional trainer na po ako. In fact, binabayaran na po ako ng company para mag-travel Luzon, Visayas, and Minanao para i-share po kung ano yung natutunan natin sa ganitong asing negosyo. Kasi, karamihan po, mostly po, actually, hindi po negative sa ganitong business. It's so happy lang na hindi pa nila alam na pwede palang lang kumita ng malaki sa ganitong klaseng negosyo. And it so happened din po na isa ako sa mga na totoo yung ginagawa natin dito. Kaya yon And then, pero ang isi-share ko sa inyo ngayon, yung before. Okay, oh, watch and learn mga first timer. Ha? Kasi syempre, baka akala nyo, professional na yan. Eh, diba? Baka akala nyo, graduate yan. Eh, diba? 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 So, ito po yung before ko. Yan, poging-pogi. Ay, makita nyo na pala yung background ko. ba diba? So, yan po ako before. And then, hindi ko talaga linya ang negosyo. Meron po bang first timer dito na hindi talaga linya? Yung mga nanonood ngayon na yes, ang ganda pero hindi ko hilig magbenta, hindi ko hilig na mag mag sales stock. Ganun po ako, hindi ko talaga ito linya. It's so happen lang talaga na gusto ko kumita ng malaki para sa pamilya. 'Di ba? Pero when we talk about linya, hindi ko talaga siya linya kasi yung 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 background ko po before I was once a gangster. Alam niyo yung gangster, yung mga salot sa lipunan, yung mga tawag nito, yung mga mga ba, gumagawa ng bawal, nagrarambol sa mall, kami 'yun. So kung makita mo yung itsura ko before, yan pumunta ako sa office, tinawanan talaga ko kasi hindi ko talaga linya eh. Sinabihan nila ako, pangit yung buko. So 'yun, pinagupitan ko, mas lalong pumangit. <laughs> 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? yung mother company natin, Uno, 'di ba? Pero promise dami talaga sa, sa gabal nung nagsisimula ko kasi hindi ko talaga siya linya nung nag-start pa ako siya. So bakit ganyan yung itsura ko before po? Kasi po, um, being a gangster po, hindi na po ako mamanage i-control lang parents ko. In short, naging outlaw na po ako. Dumating sa point na hindi na nila ako kaya i-control. Kaya yung nag-control sa akin is yung mga alagad na ng batas. Yung mga police po, in short, nakulong po ako. Yes. Yes po, you heard me right. Nakulong po ako. In fact, hindi siya ordinary na pagkakulong like one, one day, two days, yung mga drunkenness lang, ganun mga hindi. Tinirahan ko talaga yung Big Brother house. Di ba? So ayan, yan yung I'm not letting you see this. Uh, English na, di ba? I'm not letting you see this not to brag. Or uh, hindi, sa, hindi po na actually, kinakahiya ko po na yan yung naging record ko eh. Di ba? Nakakahiya kaya, di ba? Eh, kahit, kahit sobrang bait ko na ngayon kasi, kahit sobrang dami ko ng tao na tulungan ngayon, pero every time pupunta ako sa police clearance, I mean, police, police, or sa NBI para maghingi ng clearance, kapatid, putik, with criminal record talagang lalabas. ba? Diba? So, ganon po. And then sa baba, makita mo, yan po yung mga record ko po. So, ano ibig sabihin? Yan. Yan po yung record ko nung nagsimula. And until right now, nandyan pa rin yan. ba? Diba? Bakit ko siya pinapakita? Hindi po, not that I'm proud na nakulong po ako before, pero gusto ko lang i-inspire yung mga viewers natin ngayon na baka akala mo kasi na minsan kasi may mga viewer tayo na nilolook down nila yung sarili nila. Yung, yung, yung sasabihin nila sa sarili nila na para lang yan sa kanila. Kasi ako, ano lang ako eh. Nagbabantay lang ako ng baboy dito eh. Nagbabantay lang ako sa bahay. Yaya lang ako. 'di ba? Security guard lang ako para lang 'yan sa mga magagaling. Kapatid, always niyong isipin, nag-uusap ngayon po with criminal record. Ang malupit, yung gusto ko ipakita, ito yung big picture na exactly nangyari sa akin before. That was way back, ilang years na from now. Tatlong, tu tatlong taon ko din yan, kapatid. Ha? Na, na vision nyo. Di ba? Yan yung na experience ko before. Kahit tanongin nyo, mga sa mga taga-bull. Yan po yung experience ko before. Hindi ko talaga sa ma tao nito, basic mura, di ba? Yung, yung experience na matutulog kay katabi, tapos tatayo ka, iihi ka, pagbalik mo, wala ka ng higaan kasi nakatagilid kayo. Pag tayo mo, yung isa nakahayang na, wala ka ng higaan, yun. Ilang araw din yun. di ba? Yung, yung wala pa kang idea na yun para yung buhay sa bilibid, di ba? Yung matulog ka sa gilid ng bowl, yun. Alam ko na yan. Yung matulog ka, na nadadaanan ka ng mga rat, di ba? Yung mga ganun. Master ko na yan. 'di ba? Hindi lang basta-basta 3 basta. years kapatid, 'di ba? Yan 'yung po 'yung naging record ko, attempted murder, frustrated murder, pangatlo po, attempted murder, pang-apat, oh grand slam robbery. 'di ba? Sa kagaguhan ko before, eh nasali na ako sa pangkat nila, okay? Sa pangkat na Batman LBM 357. O, oh, shout out. kakosa natin diyan, 'di ba? So, again po, hindi ko po ito pinapakita not that I'm proud po na ano 'yung naging background ko ex-convict ko. Hindi po gusto lang ko gusto ko lang po i-motivate and i-inspire yung mga karamihan especially sa mga nagsisimula ngayon na hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat kapatid kasi ako nga eh, yung nagsasalita ngayon, akala ko na wala akong chance before. Akala ko kasi being an ex-convict kasi kapatid, parang ang ang daming discrimination eh. Especially sa halimbawa paghahanap ng trabaho. Kahit security guard, hinahanapan ng police clearance eh. Tama or tamang-tama? Kahit magtrabaho ka lang ng Jollibee, electrician, hahanapan ka ng police clearance eh. Tama or tamang tama? ba? Diba? So sabi ko sa sarili ko before that time na nakulong ako, sabi ko eto wala na talagang chance. It's either maghabal-habal driver na lang ako, tricycle driver kasi kahit pa paano marunong ko mag-drive ng motor or sasama ako sa mga kaibigan kong mag mag extra extra sa gano'n, ano tawag do? Yung mga gawa, carpenter ba? 'Di ba? Mga gano'n or babalik ako sa illegal na buhay. Ganyan yung akala ko before. Kasi, di ba, kahit anong sabi ng parents ko, mag-aral ka, mag-aral. Paano pa ako mag-aral? Di ba, mag-aral para magtrabaho. Paano ako magtrabaho? Eh, yan kapangit yung record ko. So, kaya hindi po ako graduate. Ang dami kong negative na, re na resulta talaga. Nung nagsisimula po ako. So, paano ako nasali? yan. Actually, nasali ako bagong laya ako doon. Eh, ikaw, ikaw kaya ilang ilang taon ka sa Bilibid, puro lalaki kasama mo. So, pagyayain ka ng babae. Eh. So, syempre yung yung, yung excitement level mo, eto finally babae na. 'Di ba? Kasi imagine mo, ilang taon ka kasama mo lalaki, 'di ba? So finally eto eto babae na. So that time po na invite ako, sabi nila, libre niya ako ng mag-date daw kami tapos siya bala sa akin. So feel ko naman sobrang guwapo na ako kasi ililibre ako ng babae. So feel ko gusto niya ako. Yun pala target niya akong i-invite sa negosyo na to, 'di ba? So yun hindi ba ako natakot? Hindi po ako natakot. Hindi nga ako natakot mag-illegal eh. ba? Diba? Ito pa, legal. So, hindi po ako natakot before nung nagsisimula. Sabi ko sa sarili ko, hindi nga ako natakot mag-rumble, makipagbarilan, saksakan, kahit anong mga illegal ginagawa sa labas. Ito pa kaya? Legit? ba? Diba? Tapos, wala namang physical dito eh. ba? Diba? Kwento-kwento lang. Sabi ko, eto, eto maganda. Tapos, hindi ka ba nagduda? Yes po honestly speaking meron pong duda at first kasi marami pong magsasalita kasi na word na scam familiar kay si scam so yes po meron pong mga company na scam and hindi din hindi na ako blind na meron din mga company na ganyan ako lang talaga is marunong ako mag-analyze para ngayon sa mga first timer ngayon na magsasabi na baka scam ito eto ilalagay ko sa mindset nyo ngayon Kapatid, walang company na aabot ng 17 years na scam. Tama or tamang tama? Kasi pag 17 years, ibig sabihin proven, safe, and effective na company. Kung scam kasi, wala pang one year, pinapasara niya ng, di ba, ng SEC or sino nagre dyan. Tama? So kung i-analyze ia mo siya, duda lang yan kapatid. Pero yung totoo, huwag mong dudahan kasi po, company natin, 17 years, proven, safe, and effective. Palapakan natin yan, di ba? Palapakan natin yan, mga kapatid. So yan, eto na, puhunan na. <laughs> Meron ba akong 11,698? Wala po. Wala po akong, six, wala po akong ganyan. Kaya nga yung na-invite ako, alam mo, grabe, realization, ang ganda. Sabi ng naka-invite sa akin, sino gusto yung maman? Sabi ko, ako, gumaganyan ako. Sino gusto kumita ng malaki? Sabi ko ako. Sino gusto magka-kotse? you that time, wala pa akong kotse. Wala akong license. Pabigat pa sa pamilya. Mga gano'n na bagay. Sabi ko, ako. Gusto ko. ba diba? Sino gusto magka-bahay? Sabi ko, ako. Travel. Ako. Tapos, tinanong ko, oh, sino dito may 11,698? Sabi ko, ay, kasali pala yan. <laughs> wala pa akong puhunan that time. Wala pa akong puhunan that time. Ngayon, isi-share ko paano nakasali ang walang puhunan. Oh, excited ba kayo? Sino sa mga viewers natin ngayon gusto malaman paano makasali na walang puhunan? <laughs> Eto, tunay to ha. Tunay to. Kasi tambay, that time na-invite ko, 20 pesos po yung laman ng bulsa ko. Hindi ko yun makakalimutan. Tapos, ang malupit niyan, partida, super negative yung magulang ko that time. Kasi pagkatapos ng orientation... Umuwi ako sa bahay. Hindi kasi, wala kasing online before. Eto, may pumasok, oh. Sa grupo ko to, Prime Rodel. Nasa puente ito, eh. Makinig ka, Rodel, ha? Shout out, shout out. Anyway. So, that time na, after invitation po, umuwi ako. Pag uwi ko po, sabi ko sa magulang ko, Ma! Pahiram naman ng pera. Bakit yayaman na tayo? <laughs> Alam mo, anong sabi ng mama ko? Super negative kasi mama ko. Sabi niya. Vincent, pasok ka sa bahay, kumain ka. Napas mo na daw ko sa Bisaya. Babalik na daw ko. <laughs> Kasi sabi niya, yaman na daw ko. Sabi ko na So, partida na time po nung na-invite ako, 20 pesos yung pera, negative pa yung magulang ko. Yun yung isi-share ko paano ako nakastart. Gusto nyo malaman? Hey! Gusto nyo malaman? Paano ko ginawa? Oh, sige nga, check natin yung messenger natin. Oo, oh, Okay. Oh, gusto talaga, o, oh, dami. Yes, yes. Okay, game, game, game. I-share ko sa inyo, ha? Paano, ha? Unang-una, mga kapatid. Okay. Shout-out kay Coach Leia, LG, Veronica, yes po, Jacob, Payaman Almer, Marilu, ah Mga interesado to, ha? Ah. Payaman Marilu, Powerful Lianela, Raquel, ah, ito na, marami na. Okay, sige, marami na. Gusto nyo malaman, <laughs> ha? Especially sa mga wala pang pangpuhunan kayo, no? Ah, uh, di ba? Ito ginawa ng isang ex-convict at tawag kasi dito diskarte. Unang-una mga kapatid, ha? Unang-una mga kapatid, 'wag niyo muna isipin yung puhunan. Ha? First day po nung na-invite ko, hindi ko po na siya inisip. Bakit po? Kasi kahit kahit gaano kakatagal mag-isip diyan, kahit ilang oras ka na mag-isip diyan, wala talagang 11,700 na lalabas sa bulsa mo. <laughs> ba? Diba? So, wag mo muna isipin yan, kapatid. Ito yung first gawin mo. Read this. Why, ba? Diba? Read this. Why? Ano po sa Tagalog yung why? Sige, bilis, sagot. Bakit? Ay, yung bilis ni ano, powerful Danilo. Maria Abila, bakit? Ah, diba? diba? Bakit? Bakit? Uh. o yung iba, feel free to chat or message ha. Baka kasi hindi nyo alam, nakikinig lang kayo always. May message po tayo dyan. Baka gusto nyo magpalabas ng mga, <laughs> mga di ba? Mga gusto nyo i-comment, gusto nyo i-sabihin. Meron po tayong message dyan. Uh, at least ma-aware kayo sa so, mga first time pa nag-zoom. Hindi pa alam ano na yung zoom. Kapatid, this is a live presentation. Kapatid, hindi po kami recorded. Tama, <laughs> so pwede kayong mag-chat kung gusto nyo. Very good po sa mga sumagot. Thank you po sa mga sumagot. Yes po, bakit po yung Tagalog ng Y? Ano po yung Bisaya ng Y sa mga Bisaya natin dyan? Ano po yung Bisaya ng Y? Yung Bisaya ng Y ay nga no. Dagan oh, na yung Bisaya. Darino. Yung mga Bisaya, mga kayo mga ngilngig dyan ba? No? Lumalaban dyan ba? Mga laban sa buhay ba? Diba? Pero pakat yung mga Bisaya. Di ba? Anyway, yan. Ang gusto ko ipointa, bago ang lahat po, una ang lahat, Tanungin mo sarili mo, bakit ka sasali? Bakit ka sasali? Or, bakit ka mo join bang? Ganong, ganong, kasi magdedepende kasi ito kung pa para saan mo siya gagawin eh. Eto, seryoso ah. Kailangan kasi malaman mo kung ano yung reason bakit sasali ka. Yan yung first ginawa ko. Is it really for me? Parang may mga ganun na katanungan ka. na Nangailangan ka ba ng pera? Yan yung question kasi baka ikaw nakikinig sa akin right no, anak ka ng presidente, anak ka ng mayaman, baka hindi mo na kailangan ng pera. Di, eh, huwag ka nang sumali, bakit ka pa ba mamumuhunan kung wala? Kasi para lang 'to sa mga nangailangan ng pera eh. 'Di ba? So, ayan eh, po yung first ginawa ko po. Inanungod eh, ko sarili ko kung kailangan ko ba siya. Excuse me ha, kasi nasabay lang kasi ako may may mga bata dito. Ang kagandahan kasi ng negosyo natin is Uh, nasa bahay lang tayo, so marami tayo, all, always tayo may time sa mga bata, di ba? So anyway, pa, pa, um, patuloy ako pa patuloy. So, anyway, why or bakit? So tanungin mo sa mo kung bakit ha. Okay, number two. Ayan, gusto ko makatulong sa pamilya ko. Ayan, very good. Ito yung mga malalim na... Oh yes, tama parang ang kailangan po ng pera, Voyagers. Up Alex, nandito pala si Up Alex at saka shout out po. Napakabalupit na Up Alex, grupo ni Up Alex, oh, Voyager eh. Mabigyan ng magandang buhay ang pamilya. Yan, yan yung mga ibig ko sabihin na why. Kasi kahit ganong kahit kayod natin sa trabaho, especially yung mga average sa trabaho, hindi naman sa lahat ng trabaho kasi may mga trabaho ding malaki yung kitaan eh yung mga average na trabaho, kahit ganong kayod natin dyan, alimbawa, nasa mall ka lang, kahit manager nga eh, kahit supervisor nga eh, kahit ganong kayod mo dyan, hindi ka talaga makasebe eh, kasi mas lalong lalaki yung expenses mo eh. Di ba? Di ba? Bayaran sa bahay, pagkain, papadala ka pa sa pamilya mo, transportation pa, hindi ka pa nag-girlfriend at boyfriend dyan. Di ba? Ano pag may girlfriend at boyfriend ka? Paano pag may mga anak ka nang binubuhay? tapos yan lang yung inaasahan mo, so kulang talaga. E paano pag sadyante ka pa? E paano pag tambay ka pa? So nangailangan talaga kami. Yun yung gusto ko ipunto. Na kailangan, tanungin mo kung kailangan mo ba siya. So sa mga nakikinig ngayon na wala pang puhunan, tanongin tanungin mo sarili mo kung kailangan mo ba siya. Kasi kapatid, walang ibang way po para, para sa akin lang ha, this is for me. Sikreto kasi ng Chinese, bakit ang Chinese maliit ang mata pero balaki ang kita, at ang Pinoy, malaki ang mata pero maliit ang kita kasi po, mostly nalaman ng Pilipino, anak, mag-aral ka mabuti para pagkatapos mag-aral, hanap ka ng magandang trabaho. Ang Chinese kasi, bakit malang kita? Anak, mag-aral buti, di bali, hindi matalino, basta di lang bagsak. Tapos mo aral, hawak ka malaki negosyo. Gawin mo, classmate mo, atin mga empleyado and make sure they are Pilipino. Nangyayari? Hindi. Sino yung mga amo ngayon? Sino yung mga may-ari ng mall ngayon? Chinese. Sino yung mga nagtatrabaho? Pinoy. Sino yung mga yumayaman? Chinese. Sino yung mga maraming utang? Pinoy. Kaya para sa akin po, this is for me, hindi ko alam para sa inyo. Nung na-invite ako dito, gusto ko na talaga magnegosyo. Diba? Gusto ko na talaga magnegosyo. Yun nga lang, wala akong puhunan. Nung nakita ko, ganito kalit puhunan, malaking potensyal, eto, this is for me. Kasi kayang kaya di gawa ng paraan eh. Di ba? depende kapatid kung anong nakita mo dito. Eto, para bigyan ko kayo ng idea. Halimbawa po, building A, building B. Halimbawa po, ako si Vincent Arcalis nasa building A. Ikaw po, nasa building B. Sobrang taas ng building to. 100 floor. oh, di ba? Sobrang taas na. Eto, this is just an example scenario kapatid. Pero I want you to answer me honestly and practically. <laughs> okay ha? Eto, eto. Gusto kong sagutin nyo sa chat box ito ha. Hawak ko 100,000 pesos kapatid. Tapos tinawagan kita, brother. Pag kang makatawid dito, ibibigay ko sa iyo yung 100,000 pesos na nasa kamay ko. Pero yung walang ibang daanan, hindi ka pwede bumaba, magsakay ng taxi para hindi. Diyan ka lang sa lubid, 100 floor pataas yan. Diyan ka lang sa lubid, hindi ko alam kung solid ba yan o hindi. Pero promise, pag makadating ka dito, ibigay ko yung 100,000. Ito, ito yung tanong, Tatawid ka or hindi? Hindi po ako tatawid. Hindi po ako tatawid, buhay ang kapalit. Sino to? XR Maria Abelia, good? Tatawid XR Dino, powerful. Danilo. XR laban, hindi po, hindi po. <laughs> 'Di ba? Oh. Ano yung iba? Bakit hindi sumagot Tarsier? Yung wala pang desisyon, Tarsier. <laughs> 'Di ba? Sayang ang buhay, tama. Pero hindi ko naman sinasabi mabubutol, 'di ba? Pero tama, sayang din yung buhay. Hindi ko tatawid, suicide 'yun. <laughs> Ngayon, yes, yes, yes. Tama po yung mga sagot niyo, mostly hindi. Para sa akin na kasi um kahit sabihin ko sa iyo na may harness ilalagay or solid yung kahoy, I mean yung blue bead, If tatawid ka kasi doon na doon ka na matatakot, magdududa kasi yung kapalit lang pera eh. And kaya mong kitain 'yan sa ibang paraan yung 100,000. Tama or tamang tama? Tama? Kaya normally sagot hindi. Tama? Pa pera lang eh, 'di ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? Now what is my point? Bakit ko po kinukuwento? The second scenario po goes like this. Oh, English yun. Palapakan niyo ako. Second scenario goes like this po. Wala po akong pera hinawakan. Wala. Yung ginawa ko kapalit ng pera po, hindi pera pero mga mahal mo sa buhay. So kung mahal mo yung, may imagine mo yung mga anak mo, nilagay ko sila sa tabi ko. Yung mama at papa mo na sobrang mahal mo kasi matanda na sila, nilabay, nilagay ko sila sa katabi ko. Yung lolo at lola mo na sobrang mahal mo, nilagay ko sila sa katabi ko. Yung mga kapatid mo best friend mo, girlfriend mo, boyfriend mo, asawa mo, nilagay ko sila sa, kapat, katabi ko. So again, wala akong pera na hinahawakan ngayon. Tinawagan kita, bro, brother, pag hindi ka tatawi dito, eto, mahal mo sa buhay, itutulak ko silang lahat pababa. Eto, diretsahan, tatawid hindi. Matatakot ka pa ba? Magdududa ka pa ba? ay tatawid na po whatever it takes. Bakit po whatever it takes, Maria? Kasi pamilya na eh. Iba na eh. Iba, iba po pag pera, iba po pag mahal sa buhay yung pinag-uusapan. I-relate ko sa sa totoong buhay kasi hindi naman tayo tatawid dito. <laughs> sa mga viewers, baka siniseryoso mo at <laughs> pagkatapos sa speaker, walang yaya yung speaker at patatawid rin tayo. <laughs> hindi po. Sa mga viewers, mga first timer natin ngayon, gusto ko lang i-point kung bakit hindi ka pa nakasali right now. Baka kasi yung tingin mo, pera lang. Yung rasyon mo para sumali ka, pera lang. Kapatid, be creative. Sa English po, be creative. Tama? Palakihin mo yung idea mo. Tama? Palakihin mo yung idea mo, kapatid. Kasi that time nung na-invite ako, pumasok sa isip ko kasi na eto na yung chance na isang ex-convict pero pwedeng makakotse, makabahay at mag-travel at makuha ang respeto sa pamilya. Ganun kalaki yung mag-isip ko. Na, yes, wala po akong puhunan. Pero naging creative yung utak ko. Is, eh. habang nag-orientation po yung, yung tao na nag-explain sa akin, naging creative yung utak ko. Eh. Kasi sa pamilya namin, ako po yung ina-underestimate. Ako po yung walang bilang. Ako po yung decision na walang kwenta. Kasi nga sa record ko na ex-convict, para nila walang kwenta. Yung pinapakinggan nila, yung mga may trabaho, yung mga, yung mga, yung mga nakagraduate, at mga maganda yung kurso at grado. So eh, yun yung naging turning point ko na eto na yung chance. Kasi naniniwala ko that when your result will speak, everybody will listen. Tama? Ganon naging, gano nung naging takbo ng utak ko before. At syempre, being a family man, being a family man, may anak, di ba? Syempre, naging vision ko na din yung mga nangyari sa akin ngayon. Yung mga yung mga hindi walang trabaho na mangyari, always lang kaming kasama kasi yung bata kapatid, always lang, minsan lang yung naging bata eh. Uh, marami marami akong naging leader. I've been in this business for 11 years already. Marami akong mga leader na OFW, paglabas nila sa Pilipinas, yung bata nila bata pa. Pagbalik nila, matured na. Alam mo anong na-miss nila? Yes, mayroong pera. Alam mo anong na-miss nila? Yung moments together with the kids. Hindi na yun mababalik, kapatid. Kaya nga kung, ma kung makikita mo, hindi sila gano'ng ka-close eh. Tama? So yun yung ibig ko sabihin na naging, naging wide na na ito maganda kasi pwede gawin sa bahay. Pwede ko may sabay ito sa family ko. So yun po naging reason bakit ko bakit ko, kung baga tinawid, bakit ko nananapan ng paraan. Tama? So at least mayroon na kayong idea. Kailangan lang talaga magdedepende kasi kayo. Iba-iba yung kwento ng buhay natin kapatid. Ako, I won't be taking long of your time talaga eto direct direct to the point kung malalaman kasi yan kung ma, kung klarong-klaro na yung reason mo eh kasi bukas makasali ka na eh, makahanap ka ng paraan hindi rason yung puhunan kasi almost almost kaming lahat na nandito walang puhunan <laughs> normal walang puhunan bakit nakasali yung iba kasi yung rason pamilya hindi pera-pera tama so yung point ko eto ginawa kong mga moves para i-guide ko lang kayo number one po pray kasi I do believe po that God's plan is always better than our plan. Sa so, dami naman ng tao eh. Ikaw pa yung na-invite. Tama? Sa so, dami naman ng friends ng kaibigan mo, ikaw pa yung nadala. Sa so, dami naman ng mga kakilala, ikaw pa yung nabitbit. Tama? Sabi ko, God's plan is always better than our plan. So yun, nagpapasalamat ako sa kanya. Tapos, I decide. Yun yung first move po kapatid. Huwag kang mag-action mag, kang mag pag wala pang desisyon. Kasi what you are today, o oh English to ha. That is the result of your decision the other day. And what you will be tomorrow, that will be the result of your decision today. So ibig sabihin, lahat po mag magsisimula sa isang single na desisyon. Kaya po, kahit wala ka pang pera ngayon, magdesisyon ka na. Yan yung first ginagawa namin. Totally agree. Thank you po sa mga umaagree sa akin. Kasi yun, eto, hindi ito scripted. Ito talaga yung nangyari sa akin. Ito yung behind the scene kung paano nasali ang walang puhunan. Ito yung behind the scene paano naging successful ang isang ex-convict na tambay. Ito yung behind the scene. Decision lang po kapatid. Yung decision na buo ang loob. Hindi yung decision na wait lang ha, I'm gonna ask my mom. <laughs> Marami akong nag-guest na ganun before. Imagine mo. Wait lang ha, i-ask ko lang sa boyfriend, girlfriend ko. Kapatid, hindi naman sa wala tayong respeto sa kanila pero business to eh. Tama? Tama. Wag, wag, wag. Saka mo na sila i-inform pag may income na, bigyan mo na sila ng pera. Kaysa mag-inform ka na wala ka pang income, posible na i-negative ka dyan. Yun yung nasa isip ko eh. Alam mo saan ko na learn yan? Kasi that time na na-invite ako, kahit naka-decide ako, umuwi ako sa bahay, yung mama ko at papa ko sobrang negative kasi pinaalam ko na magnegosyo ako, walas lang tiwala sa akin. Diba? Kaya wala talagang resulta that time. So anyway, yan, decide po. And then after it, make a plan. Lahat ng bagay ay pwede pagplanuhan. di ba? Diba? What more pa kaya yung masarap na buhay? So kailangan may plano. Kung magpapagawa ka ng bahay, kapatid, ang importante, meron pong blueprint. Hindi pwedeng magawa ng bahay na walang blueprint. Tama or tamang tama. di ba? Diba? So wag, wag ka magpagawa ng bahay walang blueprint. Eto, eto, ginawa ko plano. Nalaman ko kasi na-discarte na pwede pa lang sumali na walang pera. Bakit? Negosyo to, kapatid. Hindi to bayad-bayad lang. Hindi to parang birthday na hanapan kasi birthday ng asawa mo or birthday ng anak mo or birthday ng mama papa mo, nangutang ka tapos halimbawa nangutang ka ng 10,000 padala ka sa inyo. After it, yes, nagkaroon ng birthday celebration doon. Yes, maraming tao nagpasalamat sa iyo. Yes, maraming picture na na-upload. Pero after that, kapatid, wala na yun. Kasi ang tawag doon, expenses. Gets nyo? Dito po kasi, nalaman ko, hindi ito expenses, investment. Investment, ibig sabihin, hanap ka ng puhunan, pagbayad mo ng puhunan, may produkto agad-agad. So, ibig sabihin, kung mabenta ang produkto, balik yung puhunan na pera, sabi ko, walang ang mawawala. Kaya pala, sabi nung naka-invite sa akin, walang mawawala sa taong dati ng wala. Sabi ko, eto, gawin natin. Eto po yung ginawa kong plano. <laughs> Ito, basic lang to, kapatid. Pwede mo gawin. Pero eto ginawa ko talaga. O, oh, ito, bus. Nakasakay na kay ng bus. Eto moves ko before, eh. Bus, basic lang talaga. B stands for benta po. Nag, nagbibenta ako ng mga gamit kasi nakita nyo naman, hip-hopper ako before, eh. Yung mga sanina ko, marami ako mga ukay-ukay na sanina. Yung <laughs> mga malaking t-shirt, yung uh, tapos shades, sapatos, yon Binenta ko po, kapatid. Sabi ko, total, pag kikita na ako sa negosyo na to, pwede na ako mabili ng mga bago eh. Binenta ko, nag-fundraising ako, hindi siya normal nga freight. Baba talaga, bagwagsak presyo. So, to cut my long story short, that time kasi yung puhunan pa is 9,000 plus. Ano eh, umaga pa lang, nakakita, um, nag-income na ako ng 4,500. Opo, mga kaibigan ko lang binentaan ko eh, text-text lang. penta, Hindi na nagsa nags nags -nag nagsabi na magnegosyo sa so, marami akong mga gangster friends eh. Binintahan ko. Penta, bilhin mo na to Cortez sa oh, hundred 200, 300, magro na. Umabot ka pa <laughs> Dami ko palang lang gear before umabot ng 4,500. Tapos after it po, yan, pumasok na ako sa utang. Kasi hindi naman ako virgin sa utang eh. Hindi ko na ikakaya na utang po ako. Yes po, nangutang. Alam mo pa na pwede gawa ng paraan ng utang. <laughs> 'Di ba? Kasi hindi ka pa nagnenegosyo, umutang ka na. <laughs> 'Di ba? So nangutang utang po ako pero siyempre, hindi natuto na ako sa experience ko sa mga magpapa ko hindi sila na po utang ng ganung kalaki so ginawa ko nang utang ko pero maliit <laughs> di ba yung mga paunti-unti kasi ne, ang galing naman ng explain that time sabi niya send itotal mo send halimbawa ngayon ibigay ko kayo ng idea halimbawa target mo ngayon 12,000 12,000 di ba 11698 halimbawa target mo 12,000 oh use your calculator ah ha? <laughs> hanap ka ng 12 friends dami mong friends sa facebook 12 friends Utangan mo 1,000, sabihin mo 1 month bayaran kita. Huwag kang magsabi negosyo. Hanap ka lang para discard yung tawag dito kapatid. Alam mo na yan eh, di ba? Hindi ka pa nagne-negosyo, nangungutang ka na. Example, na short ka sa sa sweldo mo. Example po, may may kailangan sa pamilya mo, nangungutang ka na eh. Example, may occasion, nangungutang ka na. Tama? Yan ang gawin mo ulit. Imagine mo sa 12 friends, tag 1,000, 12,000 na yan eh. Tapos kuha ng products, after benta mo, So after one month, hindi pa nga one month, two weeks, bawi na eh. Di ba? Balik tayo sa utang. Di ba? O, oh, hindi mo makayang 1,000. O, oh, babaan natin. 24 prints, 500 pesos. O, magkano yun? 12,000 pa rin. Boom. <laughs> 24 prints. O, oh, naka-idea yung iba from multiple store, di ba? Para paraan lang talaga, walang emosyonal. Yes, maraming nagre-reject. Yes, maraming hindi nagpapautang. Pero wag kang mag-emosyonal. Tama? Hindi naman sa inaaway ka na, hindi ka na pinautang. Baka lang wala pa siyang pera. Pero at sinubukan mo. Yung iba kasi pautang naman. Ayaw ko mong pautang. Hmm. na tayo friends, di ka nagpautang do. Di naman sa ganun, baka wala lang pera. di ba? May 1,000 ka, wala ko 1,500. O, oh, di ba? Wala ko 500, Pautang naman. Ganun na talaga, importante masubukan mo. Ang problema kasi ng iba, may pride. Ah, pride. Kaya mostly karamihan, walang nangyayari. Kasi may pride, kapatid, yung pride. Eto, take it from me, based on my experience. Yung pride, parang pante. Pag hindi binaba, walang mangyayari. <laughs> ba? Diba? Kaya wala pang nangyayari sa'yo, eh. hindi ka pa nakasali. Kasi may pride ka eh. Natatakot kang i-reject. Natatakot kang hindi subukan. Takot ka eh. Kasi may pride ka. Natatakot kang mapahiya. Yan kasi yung rason mo, pera pa. Kapatid, this is real talk. Gawin mo rason mo, pamilya, para wala na yung takot-takot at, buda duda na yan. Ako, yan lang ginawa ko. In fact, sa dalawang oras po, naka 2,500 nako. ko. So, 4,5 plus 2,5, 7,000 na. After it po, yung diskarte ko naman, sanglan. Nakaraan ako ng Palawan Pawn Shop, pumunta ako kasi nagpa-appraise ako, may earrings ato, inarbor ng friends ko ba. O, sabi ko, eh, eh, kahit hindi ako nagpaalam ng friends ko, sabi ko, at least safe ka dyan, may guard sa Palawan Pawn Shop. <laughs> ba? Diba? Oh, pinabantayan ko sa Palawan Pawn Pax, after it. Oh, 15 na. Oh, ilan na lang kulang. Oh, yun may savings ako. Kasi yung savings kasi, yung savings kasi, magagastos mo lang eh. Promise. Ako po, hindi savings yung sa akin, pambayad ng kuryente. <laughs> Tama. Sinakrapisyo ko, sabi ko may produkto naman eh. ba diba? Huwag kang matakot kasi may produkto. Right away, bigay ka ng pera, may, may produkto. So walang mawawala kapatid. Sabi ko, eto pwede nating i-rolling. So ako po, isa ko sa pruweba na pag gusto maraming paraan, pag ayaw maraming dahilan. Ayan, e pinakita ko na. Yan lang talaga ginawa ko, discarte, discarte kapatid. Bakit ko po nagawa? Again, depende po yan sa rason. Eto po yung naging dahilan ko. That is my deepest reason why I activate. ba? Diba? In fact, gusto ko i-challenge sa mga viewers natin and sa mga members natin ngayon kasi aram naman natin, ba? Diba, na mas maraming kitaan alam naman natin mas maraming kitaan pag maraming account, di ba? Alam natin 'yun, di ba? Sa mga first timer hindi maka ad, makasabay, eto bakit mas maraming branches ang McDonald's at saka Jollibee? Kasi the more ka maraming branches kapatid, mas the more maraming pera papasok araw-araw sa account mo. Kung marami kang branches kasi marami kang Rohani. Now dito din sa negosyo natin, you can open as much as 15 accounts po. Tama? Yes po, gusto ko i-challenge sa mga member kasi ako po, yung nagsisimula, yes, one account nakuha ko one day. Yung yung one account po, this isang araw na diskarte, pero ilang one or two months ko nakuha. Kapatid, gusto ko i-challenge, ex-convict ha, pero 15 accounts po ako. Eh, hey, palakpakan, 15 branches ang ex-convict. <laughs> diba? Kasi, depende kasi, again, depende kasi kung ano yung reason mo eh. Kasi you can always find reasons to fail or find ways for you to become successful. Obi, oh, nag-i-English na naman si Vincent Alcalis, oy. Di ba? So yes, you can. Ang ibig sabihin, yes, pwede kang magrason. And hindi di ko naman Yes, irerespeto ko yung rason mo, pero sinong sinong hindi naka-15 na, branches ikaw pa rin. So that time, hindi ako nagrason. Instead, hinanaan ko ng paraan. Kasi alam natin, pag gusto, maraming paraan, pag ayaw, maraming dahilan, di ba? So 'yun, tuloy-tuloy lang. So 'yan, diretso ko na, di ba? Sabi ng sabi ni Mentor Warren at Coach Coach Kes, oh, Mentor Kester na get for people, di ba? Ako, bakit din dinamihan ko kapatid? Wise kasi tayo, di ba? Bakit? Oh, sa mga nagda-drive dito, ilan po yung gulong ng kotse? Ilan yung gulong ng kotse? Bes eh, sagot-sagot. Okay pa ba kayo? Baka ano eh. Baka tarsier na lahat. Uy, tama oh. Ah, ang galing ah. Lima yung sagot. Tama po. lima po yung gulong ng kotse. Alam mo ba yan? Bakit lima po? Kasi may reserba. In caso ma-plot, may reserba. Ako po, ganun ako mag-isip. Wise ako. Alam ko, hindi lahat ng tao na ma imit ko dito sa business, hindi the same mag-isip sa akin. So, naging open-minded ako sa mga taong posibleng tumigil, mga taong hindi makipagsabayan sa... Di ba? So ay you gano know, ako dinamihan ko kapatid. Sabi ko damihan natin. Dami naman tayo ng Facebook friends, eh, 'di diba? <laughs> ba? Diba? 'Di ba? Nila lahat napakadali kasi ginagawa sistema. Imagine mo. Kakilala mo kami taga explain, ha? Sa sa if hindi sasali walang problema, wala ka namang effort eh. Especially sa online yun, record na. Pero pag sasali automatic 1,000 pesos kada tao papasok sa Gcash account mo. Palapakan natin yung sistema natin ngayon. Walang yatigidig, di ba? Sarap nung... Dali talaga, di ba? Grabe, that time, grabe, hinakot ko talaga lahat ng kakilala ko. Lahat ng discarte, ginawa ko. Di ba? So, eto, tukat cut my long story short po, eto, grupo ko sa Bohol, grupo ko sa Cebu, grupo ko sa Manila, grupo ko sa Minanao. Eto, ginawa ko po, mag... sa 15 branches ko po, yung first four na tao sumali, dyan ko po nilagay. After it, yung karamihan na napasali ko, lahat na nilagay ko under sa kanila, ang tawag jan support system. Bakit po in case, oh, diba? In case maraming reserba. Yan po yung ginawa kong positioning. Oh, yan lang, tukat merong solution and then after it, eto pakita ko lang sa inyo ha? hindi para iabang po or hindi para i-brag. Just to be transparent lang po. Lahat ng account, are you with me members? Lahat ng members po mayroon account sa tama? Eto ba, Eto, account sa Pwede niyo i-check jan sa account sa nyo. niyo. Diyan po nakalagay kung mag ilan na yung downlines mo o yung tao na under mo. Diyan din po nakalagay kung magkano na total earnings mo sa pinuhunan mo. So sa akin din po, magkano po puhunan yan? 11,000. Sa 15 branches ko po, ito sa iba, ilan lang ito sa mga branches ko po. Nga pinapakita ko lang. Ha? Ay, parang mayroon kang sariling nag -i edit I mean, nag -i edit ba? Nag, na, ano tawag din no? Nag, nag-ledger. Mga Balance statement. <laughs> Basta yun na yun. Ang kagandahan kasi sa business natin, automatic parang mayroon kang secretary, kinocompute na mga ano kinikita mo eh. Ako lang talaga, nag-print screen ako dito, tapos binigyan ko ng in-circle. Kasi hindi ako makapaniwala hanggang ngayon eh. Eh actually, kung i-check mo yung account ko ngayon, sobrang, ang tagal ng picture na to, dumadami na to eh. Imagine mo yung downlines ko, 6,295. Imagine mo, na yung dating hindi makapaniwala kung mayroon ba talagang sasali sa akin. 'di ba? Buti lang may strategy dito sa sa business ba, 'di ba? Diba? Mamaya i-share namin may, may strategy diyan. Ngayon umabot na downlines ko na 6,295. So syempre normal yung kitaan, magkano total earnings ko diyan? 3 million. <laughs> 'Di ba? Oh, yan, di yan magic magic ha. Account summary yan. Eh hindi ko yan pinapakita para i-brag. Eh, Actually, nagastos na yung pera niyan. Ang gusto ko lang i point is yes totoo po. Magkano puhunan? 11,700. Oh, umabot nga ng 3 million eh. Bawi or bawi bawi? O paano ako nakasure na kaya mo? Kasi yung nagsasalita ngayon, tambay, ex-convict, wala pang puhunan nung simula. Partida yun. Eto, another branch of mine. Oh. The same, pinuhunan ko nandito. dito oh, 2,559 na downline. Kinita, kumita ng 1.1 million 160, I mean 1,160,491.18. Bawi or bawi bawi? 'Di ba? 'Yun yung gusto ko i-point. Eh, kapatid, 'yan yung tingnan niyo. Huwag niyo tingnan yung mga yung mga duda niyo, yung mga pride niyo, yung takot niyo. Ito tingnan niyo. 'Di ba? Ito third third branch ko, 1437 ang tao. Kumita ng 612,000. Pwede na. Bawi. Bawi na. ba? Diba? Ganun ka-advantage mag multiple store. So yun. And then, ito yung mga, di ko na namalayan kapatid, umabot na sa ibang bansa yung mga tao ko eh. May mga tao ko sa Qatar, may mga tao ko sa Dubai, Korea, ano pa yan? Saan yung mga Pilipinas? Ang dami na eh. ba? Diba? So, yun yung kagandahan. The best part is uh, marami kang mamimit na friends, marami kang malearn. Ito, sinesend ko yung picture. Kasi that time, kasi ex-convict, syempre, every time makita ko ng mga alagad ng batas, na nararatol ako that time. Kasi syempre, napopobya ko. Binugbog ako always ng mga tao na yan, eh, di ba? Pero imagine mo right now, nakakatuwa isipin. 'Di ba? Ina-advisean ko mga pulis. Ginaguid ko sila mga pulis, 'di ba? Sarap sa ma always ka maka be thankful kay hair creator natin si Lord God na grabe ka Lord no buti na lang may ganitong klasing opportunity na talagang makapagbabago ng buhay mo kasi ako nga mismo hindi ko hindi ko ma gets yo hindi ko ma, ma... Sabi, di pa ka maka <laughs> tawon nato, map... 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 Ka mo pa ka adjust ba di ba Grabe, no? dami na palang tao nakikinig sa atin right no? Diba? O, oh, pandemic. Eto, pandemic results. Eto, latest, ah. Kasi pandemic, alam naman natin, mostly, lahat, karamihan po, nawala ng trabaho. Ang advantage lang kasi sa negosyo natin, tuloy-tuloy ka lang, tuloy-tuloy ka lang, di mo mamawala yung tao under your network, aabot ng ibang bansa. Kaya kahit nag-pandemic dito sa Pilipinas, sa lugar nila walang pandemic. 'Di ba? Imagine mo, that time, grabe, hindi ko mag, hindi ko ma-imagine. Maraming nag-post sa Facebook, 'di ba? Wala daw silang work, paano nang buhay na 'to? Pero kami tuloy-tuloy pa -tuloy rin pasok, 'di ba? Tuloy-tuloy pasok na Tuloy-tuloy imagine mo, December 2, that was December 2, 2020. Grabe yung, that time was pandemic, pero kami ng asawa ko nagpakasal. Palapakan natin yung RGS Export natin na business. Diba? Diba? 'Di ba? That time grabe, maraming nag nangungutang, that time maraming nagingin ng hinabang. Pero si Visit Arcalis, ibang record ginawa ni Visit Arcalis ng niya. <laughs> Alam mo kay tanungin mo yung papa ko, papa ng mama at papa ng asawa ko, gulat na gulat kasi that time kasi walang travel eh, walang barko, walang airplane. Nagpakasal kami dito sa Cebu. <laughs> 'Di ba? So yun, that kaya namin kasi syempre with the help of the team, sa prime online business na team ko, imagine mo isang basketball court na ginawa naming venue, napatingin yung mga taas, nasa busay kasi kami that time. Sino, sinong big time doon nagpakasal isang basketball court? Imagine nyo yung ginawang venue namin. Di ba? Pero anyway, you can check it in my YouTube channel. Di ba? Nang mga videos ko dyan lahat. And then, ang kagandahan kapatid, grabe promise, basta tuloy-tuloy lang yung business mo. No? Mag-pray ka lang always ka Lord God. I Stay humble and maintain what you are doing right now kapatid. Imagine mo, after sa kasal namin, eh wala na kang magagawap. January pumasok pa rin yung pera February eh. pasok. Alangan man, tawagan mo na yung mga downline mo. Pare, bak parang ang nang pumasok dito. Baka mag-stop mo na kayo. Hindi naman yung, hindi <laughs> sila mag-stop kasi sila din. Meron din silang pangarap na gusto nilang makuha. Gets nyo? Ganon kaganda yung sistema na negosyo nito. Hindi siya parang hindi siya parang, ano ba, empleyado na yung yayaman amo lang. Dito, kapatid, may chance yung mga downline mo na yayaman. Ang kagandahan lang, pag yung downline mo yayaman na kumita ng mga kotse na wala kang choice, tatanggap ka rin ng pera. Kasi nasa sistema yun. Palatakan natin yung sistema natin. Kaya po, after seven months po, ah, bumili na naman kami ng kotse. Binilan ko ng kotse yung asawa ko. Kasi syempre, sa business natin, kailangan, iset, we set the standard. Kaya sabi ng upline ko, upline warin na, gumawa ka ng mga bagay na hindi basta-basta magawa ng mga normal empleyado. Ginawa ko, bumili ako ng kotse para iregalo sa asawa ko. Yan yung the best na iregalo mo sa asawa mo. Kasi imagine mo from top to bottom, from nung, nung samila sa walang-wala, hanggang ngayon, kung anong naabot ko ngayon, nandyan yan eh. So karapat dapat na bigyan ng masarap na buhay. Karapat dapat na bigyan mo ng deserving na regalo. Tama? Kasi yan yung sumabay sa'yo sa panahon na walang-wala ka, hindi ka iniwan yan. Diba? hindi deserve na mga partner natin na bigyan lang natin ng tempura, pakainin natin ng siopaw, pakainin natin ng mani, tapos tubig, hindi ganyan kapatid. Ha? Yung mga shout out po sa mga power couple po na nagsasabay ngayon, nagsisimula, and sa mga nag-success na na power couple, kapatid ko, ako lalaki, deserve niya na mabigyan, deserve niya na dapat bigyan mo siya ng masarap na buhay. Kasi that time na walang-wala ka, hindi ka iniwan yan. Nakipagsabayan siya until narating mo yung dat na dating mo ngayon. Yan po yung uh, third car namin, yung Almera. And then, yan, nagpakasal kami that time. So, yan po yung mga kotse namin. Kagandahan lang talaga ngayon since Zoom na online, yung mga kotse namin tambay. So, yung ginawa namin, ito, another blessing na naman nakatas ng negosyo natin, yung RJS Export natin. Ngayon po, kahit paano, mayroon na kaming Prime Cebu Tour Package or Travel Agency dito sa Cebu. So sa mga gusto mag-travel dito sa Cebu, marketing na to. <laughs> ba? Diba? So you can PM mga gusto mong makapunta sa Dogong, Oslo, Will Watching, o yan. Meron tayo dyan. Ibang, marami tayong unit. And then, ba? Diba? Kasi isa din yun sa ano, yung mga anti-stress ngayon, ba? Diba? Nagta-travel ka na. Meron din tayong unit sa Bohol. So yun, may mga driver din tayo doon. So sa Lobok River, So basta PM lang kayo pag ano ha. <laughs> Pero bakit ko siya sineshare? Kasi po, kung walang RGS Export, hindi ko makakuha mga ganitong klaseng negosyo eh. Another, another business na naopen na naman namin ito, yung, yung travel agency namin. ba? Diba? And then, ano pa, kinukunik ko nga ito dito sa grupo na binibuild. Mayroon kasi akong bagong grupo ngayon na binibuild. Yung ginagawa ko, yung mga bagong member ko dito, tinutur ko sila. Kasi ba diba, basta bago, ah, ito, ba diba mga bago, tinatanong ng mga kakilala mo sa Facebook, oh, yumaman ka na ba? May coach ka na ba? Di ba? Di ba? Malaman nilang sumali ka sa ganitong klase ng negosyo. Anong tinatanong? May cheque ka na ba? Nakaka-pressure nga. Di ba? So yung ginagawa ko sa so, mga bago namin dito, nililibre ko ng tour sa grupo ko. Bakit? Kasi syempre, pag i-tour mo, picture-picture, yung mga followers niya ng mga negative na basher sa Facebook, magiging tarsier. Di ba? <laughs> Mapapawood tatlo. Bago pa lang siya. One week pa lang Nagtra-travel lang. Kahit saan na pupunta. ba <laughs> diba? Marketing din yun. So yun. Kinukunik ko siya sa business namin. And then yan. So that is lahat na nangyayari sa amin ngayon. Yung mga resulta. Dahil yan sa RJS Export. Palapakan natin yung RJS Export natin. ba diba? Palapakan natin yan mga kapatid. And the good thing about that. Hindi lang ako ang nasa RJS Export. Marami po tayo. Na taon lang po. Na hindi ako tumigil. Diba? ba? Na, na taon lang po makita nyo na hindi ako natakot. 'Di ba? Na taon lang po na nag na na ako ng self-confident. Ha? Self-confident. <laughs> 'Di ba? Pakapalan lang na mukha, 'di ba? 'Di ba? What if nagduda ito? What if nagduda ako? Kung kaya ko ba kasi ex-convict nga ako. Eh walang Vincent Arcales ngayon kung nagduda ako. Kaya ko ikaw ngayon, may duda ka, may takot ka, pero gusto kang may mangyari sa buhay mo, tanggalin mo 'yan. Tama? Wala pong umaman sa buhay natin kahit hindi sa ganitong klase ng negosyo. Wala pong umaman dahil sa duda. Wala pong umaman dahil sa takot. Kahit i-interview mo silang lahat, lahat ng mga sinasabi niyan, hindi ako natakot, hindi ako nagdududa at binaba pa ko po yung pride. ba? Diba? So yan, what if tumigil ako kasi sobrang daming naghindi sa akin ng oh, all Dami talagang naghindi sa akin nagsimula. Imagine mo, hindi ko to malilimutan. That time na nakilala ko yung flyer, shout out po sa mga nagpa-flyers. Nagpa-flyers ako sa labas ng office namin sa bol sa harap ng Baiso na school sa J.A. Clarine. I mean, hindi, sa, di, sa malapit sa Bohol High ba, sa Baiso. Sabi ng dumaan yung police car. Imagine mo at tinigilan ako ng police. Sinabi na, Arcalis, anong ginawa, ginagawa mo na naman sa uno? Baka madamay ng mga tao sa uno sa iyo. Grabe. Yung feeling na, grabe, i-judge ka na, di ba? Yung feeling na wala ka ng ginagawang pangit pero yung tao pangit pa rin yung ginagawa sa'yo. Yun yung na-feel ko that time nung nagsisimula ko pero hindi ko sila inintindi. Sabi ko sa sarili ko, hindi naman kayo nagbibigay ng gatas at diaper para sa anak ko eh. Di ba? Still, ako pa rin yung magpo-provide sa pamilya ko. So wala akong dahilan na maniwala sa'yo. Kayo, basher ko lang kayo. Hindi ko kayo tinintindihin. Tuloy-tuloy pa rin ako kasi walang iba ang magbibigay ng masarap na buhay sa pamilya ko, kundi ako pa rin. Yun yung nasa isip ko before. before. Kaya nag, nagtuloy-tuloy pa rin ako. And then yan. Simple tips. Actually, tapos na pa ako. Hey! Simple tips po from Coach Vincent Arcales. Yan, decide. Decide po. Huwag muna pera. Decide ka muna. Kasi pag decide, maka-decide ka ngayon, maniniwala ko bukas, may pera ka na. Promise. And God, eto, always ko itong i-endorse sa'yo yung higher creator natin. Lahat ng bagay kasi Nangyari sa buhay natin, it's all God's plan. Hindi ako pastor, ha, na taon lang talaga na doon sa kulungan sa bilibid, meron tayong mga Bible study, wala kaming choice kasi sobrang boring, nag-aate na kami, 'di ba? Sa sobrang balik-balik na basa ng Bible, kahit papano mayroon na tayong mga natutunan na pwede ma-apply natin sa buhay. Doon ko po na-realize na God's plan is always better than our plan kasi akala ko dati, hope, uh, no, wala na talagang chance. 'Di ba? Kasi pag buhay ex-convict, parang buhay walang partida eh. Pero imagine mo ngayon, sa status ko ngayon, masasabi ko, kaya pala pina-experience ako ng higher creator God natin na makulong kasi magagamit ko ngayon pang motivate sa mga tao na walang tiwala sa sarili na kaya mo kasi kung kaya na isang ex-convict, walang reason na hindi mo kaya. Tama or tamang tama? Tama? Kaya mapapawak out. Kaya pala nung no, pina-experience mong ganun. So, kung ikaw, ikaw ngayon marami kang pinagdadaanan ngayon, mahirap, feel mo, wala ng chance. Kapatid, Matthew 19 verse 26, with God, all things are possible. Palapakan natin yung higher creator natin. di ba And lastly po, get started today. Hey, so, actually, tapos na po ako. Ang gagawin mo, kung marami kang natutunan sa akin, yung tao nag-invite sa'yo sa Zoom na to, kontakin mo. Ha? Kasi may good news niyan, yung strategy, secret strategy. Basta kontakin mo yan, ha? So I think that's all. Apply in Sumayo. Thank you very much for the time. Stop sharing na, Kubi. Yeah, thank you so much, Coach. Vincent Arcales. Grabe, di ba? Pasalamatan po natin yung ating na shotgun na mag-share. <laughs> Ayan. So maraming maraming salamat, Coach Vincent Arcales po sa iyong oras at